Kalidad ng meat at frozen products sa Alaminos sa Tiniyak. Para sa detalye, makakasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Muling nagsagawa ng inspeksyon ang Task Force Bantay Karne sa Alaminos City kahapon kasabay ng price monitoring sa iba't ibang pamilihan sa lungsod. Ayon sa tanggapan, bahagi ito ng pagsisiguro na maprotektahan ang kalusugan ng mga mamimili ngayong tinatangkilik ang mga produktong karne. Layunin ng aktibidad na masiguro na ang mga karne at frozen meat products na ibinebenta sa publiko ay malinis, de kalidad at dumaan sa wastong proseso ayon sa mga itinakdang batas. Bukod sa kalidad, sinuri rin ang mga presyo upang matiyak na makatarungan at abot kaya ang mga ito para sa publiko. Samantala, patuloy na mga inspeksyon sa mga pamilya sa lungsod bilang bahagi ng kanilang programa para sa dekalidad na pagkain kahit walang okasyon. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.